YouTube, kamusta? What's up everybody? Welcome again to my channel. So in today's video, mag-unbox ako ng Endurance Peak II from JBL. Tara, buksan natin. Okay naman siya. Hindi ko marinig yung sa palibot ko. May nag-uusap o may tumatawag sa akin. Hindi ko marinig. And it's a good kasi hindi siya masakit. Hindi siya masakit sa tenga at madali siyang i-connect sa iPhone ko. And maganda siya. Yung left side niya is pag pinindot mo once, mag-forward or mag-next yung kanta or your music mo. And then if you tap twice dito, if you tap twice, magbaback siya, magbaback ng track, kung magbaback ng music mo. And yung sa kabila naman, ito yung command ng phone mo. So one tap to answer the call, and two tap, like if you're using an iPhone, you can connect to Siri, and then if you're using an Android phone, you can connect it to a Google Assistant. So okay naman siya, may mic na siyang kasama, so okay na, okay din. Medyo hindi ko lang type yung case niya, sobrang laki. Yeah, ganda size sa kamay ko. Yeah, sobrang laki. So pag nilagay mo nyo siya
sa clamps nyo, talagang nakikita agad kung ano yung sa bulsa mo. And medyo nahihirapan ako sa pagbukas ng okay, I get it. Gago! Kasi kanina pilit ko binubuksan yung pala press mo lang yung LED dito nag-indicate kung ano kalakas yung battery mo, kung may juice ka pa. So press mo to, then you can open it. Yun. Ganda, nice. That's it guys, that's it for today's video. Hope you like it, and please don't forget to like this video and subscribe to the channel. Peace.